Good evening po sa inyong lahat. Ako po si Christian Esguera and welcome po sa ating episode ngayong gabi dito po sa ating Facts First Podcast. So today is uh, January 18. Maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta dito po sa ginagawa natin. No? Dito po sa klase ng journalism na ginagawa natin for almost ano na, no? magto years na po tayo dito sa live episodes natin. No? Maraming maraming salamat po. Hindi po tayo tatagal ng ganito kung hindi po dahil sa inyo. Okay, Ngayong gabi, ang pag-uusapan po natin, ito pong ano, patuloy na pagsusulong ng uh, ilang mga politiko, ilang mga grupo, na amyendahan po yung ating konstitusyon. No? Pag-uusapan po natin, ano kaya motibo rito at mapapagkatiwalaan kaya yung ating mga politiko na nagpupush uh, nitong pagbabago sa ating konstitusyon. Okay? So, ang latest po dyan is that uh, sabi po ni... Uh, teka, natinig ba ako? Hindi man ako ano, Hindi no? man ako nakamute. Wait lang, ah. Ayan, tama. Okay. So, malino naman ako sa inyo. Si uh, Congressman Joey Salceda, siya po yung head ng uh, House Committee on Ways and Means. Ito po yung komite uh, na naghahanap po ng paraan para makakalap po ng revenue para po sa ating gobyerno. Ito po yung Ways and Means. Hindi po yan katulad nung ano, baka minsan kasi nalilito yung mga tao. Yan Ways and Means Committee? Pareho ba yan ng ano, Committee on Appropriations? O kaya kung sa Senado, Committee on Finance? Hindi po mag-iiba po yan, no? Yung Committee on Appropriations, tsaka yung uh, Committee on Finance naman sa Senado, yun po yung uh, counterpart. Ito naman po responsable doon po sa pupusisi ng budget, uh, paglalatag ng budget ng ating pamahalaan. Okay, sabi po ni Congressman uh, Joey Salceda, eh ang target daw ay magkaroon po ng plebisito dito sa kanilang isinusulong na pag-amyenda sa economic provisions sa ating konstitusyon uh, by July. Bakit kaya July, no? July, August, September, October. So that's three months before the filing of certificates of candidacy para dun po sa mga tatakbo sa iba't ibang posisyon uh, sa ating pong uh, midterm elections which will happen in 2025. Okay, first things first. Magtanong-tanong nga ako ayaw dyan, no? Yung mga nanonood po sa ating ngayong gabi. Na, nalapitan po ba kayo ng mga nagpapapirma para miyendahan yung ating konstitusyon? At kung gano'n, pumirma ba kayo? O may po ba kayong pumirma? At yung mga pumirma po o hindi, ano po ba yung naging ano nila? Thought process or decision making process. Pumirma ba sila dahil naintindihan na issue? O baka naman masyado lang pong ano, persuasive yung mga nagpapirma? Or worse, dahil baka sana naman po hindi totoo yung bintang o balibalita na nagkabayaran daw. Di ba yung unang lumutang na impormasyon, eh, isang daang piso raw kapalit ng, ng paglagda. Tingnan natin. Sana hindi naman po nagkato. Hindi po totoo yun. Okay, mga po natin ngayong gabi sa pong uh, dalubhasa pagdating sa batas. Okay? Pag-uusapan po natin itong uh, charter change. No? Isa po siya sa talaga, matagal na pong tumututok dito po sa ating konstitusyon. Yung mga bagay na pwedeng improve. Kailan ba siya dapat improve At paano? Okay? I'd like to welcome to our program ngayong gabi. Si Attorney Michael Henry Yusinko, siya po ay isang uh, Senior Research Fellow sa Ateneo Policy Center. Magandang gabi, Attorney Mike, and thank you for joining us again dito po sa Facts First. Magandang gabi, Christian, at uh, magandang gabi sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin ngayon. Yan ang gusto ko kay Attorney Mike. Talaga on cue, lumalabas yung mag eh. No? Meron ka <laughs> bang iniinam talaga dyan? Baka no, walang laman pero, yung mag pero, mo. Pero, syempre, pero, ano, ano? Pwede ba na malaman? Ano ba yung laman ng mag mo? Ang ganda ng mag mo ah. Oo nga eh. Uh, pang pang tao. <laughs> <laughs> pang <disenting> tao. <laughs> okay, okay. O oh, sige. Okay. Ano ang tingin mo muna diyan, no? Dito sa sinasabi nila by July, uh, 'yan ang target nila magkaroon ng plebisito dito sa mga pag-amyenda sa economic provisions ng ating konstitusyon. Masyado bang mabilis 'yon o tama lang? Masyadong mabilis sa palagay ko, no? Kasi uh, Well, I'm assuming uh, Christian that we're talking about yung uh, resolution of both houses number 6 ni na final ni Senator Zubiri, Senate President Zubiri which calls for a constituent assembly, no? Now, kung 'yon ang pinag-uusapan natin, uh, sa palagay ko uh, plausible, plausible, no? Kasi kung nakikita nila na July yung plebisito, that means uh, by May, meron na sila dapat na permado na nilang lahat o napagbotohan na nila separately yung resolution of both houses number 6 na yon at nakuha na nila yung three-fourths votes bawat uh, chamber at schedule na ng plebiscite, dapat sa bandang Mayo ito. No? Kasi kailangan ng, I think, 90 days uh, yung plebisito right after na ma-issue ma, ma na yung resolution na yon. So that means uh, from now until May, dapat pinag-uusapan na nila, pinag na nila. So it seems plausible pagdating dun sa option na yon yung constituent assembly ni uh, Senate President Zubiri at ni Speaker Romualdez. Pero kung hmm. pinag-uusapan natin is yung dubious na people's initiative uh, palagay ko hindi ano yon hindi talaga posible mangyari yon na July yung plebiscito. Uh, plebisito no it's not it's not uh, within the realm of possibility uh, sigurado ko diyan ba bakit naman uh, for one thing iaakit yan sa korte suprema sigurado sigurado ako na mag iissue ng TRO ang Korte Suprema because it is really uh, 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 hot or uh, uh, an important uh, constitutional issue. So hindi sila papayag na uh, matuluyan ng walang definitive uh, resolution uh, regarding dito sa People's Initiative na issue. Okay. Ito rin po, ito yung hindi pa masyadong malinaw din sa akin ito. Uh, kasi sabi rin ni Congressman Salceda ay nasa 80% na raw yung uh, in the process na raw yung 80% na signatures para ma-submit sa COMELEC. Ito po yung PI, no? People's Initiative. So dun po sa mga nanonood at nakikinig sa atin siguro by this time malino na po sa inyo no? Yung three modes of uh, amending or revising the 1987 Constitution isa po rito yung post ya Yan. Nawala ba ako? Hello? Ah, uh, nag-freeze ka ng sandali. Yan, okay ka na. Sabi na eh. Okay na ba ako ngayon? Sabi na eh, no? Uh, Sky Cable, uh, medyo galaw-galaw naman ng konti. Eh, <laughs> ang subscription ko na nga, yung minimum of 200 Mbps eh. Hindi po mura yun, ha? Eh, bakit naman ganun? Di ba? Eh, sayang naman. Sumabit eh. Ato, okay na ba ako? <laughs> bakit naman ganun? No? <laughs> <laughs> Kailangan na ba mag-Starlink? Oh, marino na ba ako, Mike? Okay na ba? Yeah, okay ka na. Okay. O sige. Ika, hindi, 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 hindi marino sa akin, no? Oh. Sabi ni Congressman Salceda, uh, ang target nito mga nagpo ng PI, magkaroon ng plebiscite by, twen- by, by July 2024. Eh kaso, di ba, laman nung pinapapirma nilang uh, People's Initiative ay joint voting. Ibig sabihin, pagsasamahin yung pagboto ng mga senator at House of Representatives, which is a step before pag-usapan pa yung mga provision na gusto kami andahan, Tama ba? Uh, actually, ako rin medyo nalilito, no? Uh, pero first and foremost, siguro kailangan natin sabihin na yung option na people's initiative ay that's still off the table as of now, no? because of yung decision ng Korte Suprema in the case of Santiago versus COMELEC in relation also to uh, Lambino versus COMELEC. So itong pag-uusap na people's initiative na to, yung gathering of signatures and even yung COMELEC no na sinasabi nila, uh, tinatanggap nila yung mga signatures at posible nilang i-verify uh, in the next couple of uh, weeks these are all ano eh, uh, preliminary talks no kasi nga posibleng posible and I'm pretty sure na iaakyat yan sa Korte Suprema kasi nga uh, yung mga pagkikilos nilang na ginagawa ngayon yung gathering of signatures etc etc taliwas to sa desisyon ng Korte Suprema di ba taliwas ito sa desisyon ng Korte Suprema na nagsasabi na the law on initiative particularly in relation to dun sa pag amienda ng constitution is inadequate so in other hmm. words ang sinasabi ng korte suprema walang batas eh sabi ng sabi ng saligang batas natin kailangan may batas no okay. para ma ma kuwa o magawa yung option of people's initiative pero right now wala tayong batas. So hindi ito natat, natatawa lang ako at na, na, napapakamot ulo na si, yung mga tumutulak nito hindi nila binabanggit yung uh, fact na yun eh na, na wala tayong batas, no? Even the COMELEC, no? Hindi niya sinasabi na wala tayong batas. Uh, ang sinasabi niya meron silang resolution, no? May COMELEC resolution. But That is not enough no that won't uh, satisfy the requirement of the constitution. Mm. -mm. And I think ang uh, statement uh, galing sa Commission on Elections is that uh, ministerial daw yung pagtanggap nila Itong mga lagda uh, na kabilang dito sa isinusulong na people's initiative. Ito nga pala i-clarify natin no. So merong RBH number 6. Uh, Linawin ko lang po sa mga viewers and listeners no resolution of both houses kung saan tatlong economic provisions ang gustong palitan ng uh, Senado. Ang nagsusulong po nito mismo si Senate President Juan Miguel Zubiri. Kaso, syempre may mga nadidinig din naman tayong pahayag sa House naman na sinasabi, Teka, mas okay yung kanila. Yung resolution of both houses nila before, I think RBH number 2. Ito bang ruta na ito, ano ba to? Is this constituent assembly? O not necessarily? Kasi parang mga nagsusulong sila ng ano eh, ng pagbabago sa konstitusyon pero as though nagpapasa lang sila ng regular na batas. Tama ba? That's correct, no? So that is the constituent assembly mode, no? Uh, ang nakasulat kasi sa batas natin, uh, Congress, no? Uh, voting, all of, all of members uh, voting three-fourths, ganyan. Pero, again, linawin muna natin, uh, Christian, no? Na pag sinabing Kongreso or Constituent Assembly, ang pinag-uusapan natin dito is both chambers acting separately. No? Hindi hindi kino-contemplate ng constitution natin na mag-iisa sila. Kasi 'yun ang baka in, kasi ang nakalagay lang sa saligang batas Congress, no? But lagi mo ngang pinopoint point out 'di diba, sa mga past episodes na pag sinabi natin Congress, what we mean is both chambers, no? Senate and the House of Representatives. So, in this particular instance, uh, pag magpo-propose sila ng amendments through the mode of Constituent Assembly, which is Congress, they are acting separately, deliberating on it separately, voting on it separately, tapos magtatagpo na lang sila kapag uh, nakuha na nila yung boto nila in each chamber. So, very similar very similar to how laws are passed, di ba? Uh, dumadaan sa separate chambers, nagdi sila sa sarili nilang uh, effort, and then magkakaroon sila ng butuhan. So very similar. Ang mangyayari, uh, parang ganun din. Itong resolution of both houses number six, di deliberate ng Senate and also di deliberate ng House, magbobotohan din sila, Uh, pag nakuha nila separately yung three-fourths vote, they will come together now and uh, issue the resolution as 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 Congress. And then they will endorse not doubt now that to the COMELEC para mag-schedule na ng plebiscite. Okay, wait, i-clarify ko lang yan. No? Uh, so kung ganyan ang ruta, ibig sabihin, separately, mag-uusap yung mga miyembro ng isang kapulungan, Senado at House, tapos, sinasabi mo, after nun, maaprubahan nila yung kanilang versions ng resolution, they will come together at pag-uusapan kung mayroong pagkakaiba na dapat reconcile. Tama ba? No, hindi ganun. Ano? Uh, Kasi iba yun eh. Di ba? Sa batas yun, may oh, sa, sa, batas, ganun. Tama ka, may bicam. No? Kasi so, yung gusto kita, like no? Mer- meron bang ganun mekanismo dito sa constituent assembly? Or Wala, baka mo. naman da o dapat talagang they sit as one body, but they have to vote separately. When the no, time no, no, comes. no. no. Hindi, hindi gano'n. Hindi gano'n. Um, ang pinag-uusapan natin dito, while I said earlier na the process is similar, it is only similar to the extent na uh, they are deliberating on it separately. Pero yung pinag-uusapan nila ay isa lang. Which is yung proposal to amend. Or yung mga amendment proposals. In other words, uh, yung subject matter nung bill ay yung Uh, resolution of both houses number six, pareho nilang pag-uusapan yon but separately. Mm -hmm. So hindi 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 yung merong pinag-uusapan yung house na iba sa pinag-uusapan ng Senate tapos mag-meet sila para parang bicam. No, it's not like that, no. Kasi ang pinag-uusapan natin dito ay amendment proposals to the mm -hmm. constitution. So they should be talking about the same topic. They should be talking about the same proposals. Tapos pagbobotohan nila yon separately. Ito naman yung next question ko. So meron nakasalang na RBH number 6 sa Senado, resolution of both houses. So mas madali ang usapan kung parehong-parehong version ng resolution niya. Kaya nga both houses ang pag-uusapan sa house, di ba? Eh, pero syempre, meron din kapangyarihan yung mga congressman at yung mga senador na outside of Zubiri. Sabihin nila, Teka, hindi lang itong tatlong provision ang gusto namin palitan. Ayaw namin singitan lang siya ng unless otherwise uh, provided by law. Yung lang naman yung amendment na gusto nila, diba? Ibig sabihin, ipagkaka loob sa kongreso yung ano kapangyarihan na i-detalye pa yan kung gusto nila i-relax yung provision. Ang point ko, kunwari ako yung member ng House, nakita ko yung RBH number 6. Teka, hindi yata masyado maganda. Meron akong gustong idagdag o bawasan. So, paano yan? Bago pa sila umabot sa punto na parehin pa nag-uusapan nila, di ba meron din proseso para, kumbaga, mag, they, they, come together to talk about the same resolution. Uh, ang ganda ng ano mo no ang ganda ng tanong mo at uh, mahirap sagutin yan ano kasi uh, in the very first place wala pa tayong pinagdaan ng ganito eh yung constituent assembly no in our history so what we're talking about now Uh, really is based on logic and common sense no now common value. following your <laughs> following your <laughs> example di ba halimbawa uh, iba ang pinag-uusapan ng house sa pinag-uusapan ng senado na amendment proposals walang patutunguhan yon eh kasi they will not be voting on the same thing di ba so at the end of the process wala silang agreement right so hindi talaga masasatisfy yung requirement ng constitution natin so based on common sense and logic they should start they should begin with a common uh, amendment proposals no otherwise walang patutunguhan kasi hindi naman sila pwedeng uh, magdictate on each other, di ba? Uh, pagdating sa uh, proseso na pag nandun na mismo sa proseso, of course, they will disagree. Ganyan naman talagang nature, no? N ng ating uh, lawmakers, ng ating mga uh, mambabatas. So, for this to work, yung sinasabi nating constituent assembly, for it to work, dapat from the very start, meron na silang uh, agreement, at least preliminarily, on what amendment proposals they should tackle. Okay. Punti otherwise, hindi, otherwise, hindi talaga uusad yung proseso. Okay. Ah, sige, ito naman matanong kita, Attorney Mike. No? Sabi mo kasi kanina, dubious yung ano eh, yung people's initiative, no? Hindi sabihin ba na no, wala kang tiwala sa mga nagpo nito? Ano bang personal, ano mo dyan, ah uh, take mo? <laughs> Ako, actually, uh, malakas masyado yung walang tiwala, no? Uh, pero parang nandoon na rin ano kasi hindi ko <laughs> hindi ko kasi maiisip bakit ano eh bakit itutulak no na knowing fully well uh, that wala tayong batas no to govern the implementation. So siguro ang naiisip ko lang ang ang end plan is talagang paakyatin to sa Korte Suprema tong pong issue na to no. Kasi merong Merong pananaw na uh, yung Lambino versus Comelec, yung karamihan ng mga justices doon, eh, sa tingin nila, adequate yung law. Pero, Pero tama, kasi, ma, hindi siya kasama rin sa main decision, di ba? Hindi siya kasama sa main decision. In fact, very explicit si Justice Carpio doon sa decision niya na hindi natin gagalawin yung Santiago. Hindi natin babalikan yung Santiago. So hindi nila talaga in other words hindi hindi ni reverse nung Lambino decision yung Santiago decision. Pero yung mga justices na nagkabotohan do sa Lambino case, nagpahiwatig sila ng opinion nila na adequate naman yung RA 6735. Pero hindi yun ang decision kasi ng Lambino eh. So right now ang doktrina pa rin is inadequate yung RA6735 and therefore walang batas, right? Mm -hmm. So kaya ako nagtataka. 1997, 1997 ano, uh, decision. Yun pa Yung, yung, yung Santiago, Santiago versus oh, yeah, yeah, Correct, correct. So, tatanong ka ngayon, bakit tinutulak ng pirma at ng mga iba pang proponents itong People's Initiative knowing fully well na walang batas? I'm thinking na baka gusto nila talagang umakyat ulit ito sa Korte Suprema to give the court another chance no uh, another chance to review the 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 doctrine and possibly reverse it mm, yun, yun, okay. lang ang, yun lang yun lang ano yun lang ang mga I'm just trying to make sense of it no uh, and uh, yun yung pinaka sensible na paliwanag para sa akin but of course hindi yun ang nakikita natin sa mga sa mga sinasabi nila eh Hmm. Kung baga nakita na rin kasi na maraming mga SC justices ang bukas no, doon sa existing law on initiative and referendum. Kaso hindi siya part ng main decision. Tama ba? Eh, matagal na to, di ba? So retarado na yung mga yan. Pero ibig sabihin, nandun yung, ano, nandoon yung idea. So parang gusto nang subukan. Baka namin yung current crop of uh, Supreme Court justices, y ganun din yung paniniwala. Tama ba? Kasi lima naman yung mga yan eh. That's possible, no? Uh, that's true. Kasi syempre, uh, nadidiscuss naman nila yan amongst themselves. So siguro, nakakapasahan ng, ng mga kuro-kuro. So siguro, yung mga proponents ng PI, umaasa sila. No? Meron silang pag-aasa na uh, pag umakyat sa Korte Suprema, they can offer a good argument to convince the court to reverse uh, the Santiago Doctrine. Okay. Eto, hindi ko alam kung uh, nasusundan ba ng lahat ng na mga nanonood sa atin pinag-uusapan natin. Very technical, no? Actually, may sumulpot nga isang troll dito. Mukhang dumudugo yung ilong, pero mukhang na, na, na nabayaran lang, no? Walang masabi, nagmura na lang, eh. Oh. Nagmumura <laughs> kanina, eh. Kanina. Nasaan na ba yon eh, Eto, nandito siya. Si Spherioid. Uh, yung, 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 yung handle pa niya. Ayan, sabi niya, naku, tumira ka na naman, Baklang lang Christian is gera. Ayan, tas dilawang, tut ka. Ayan, no? <laughs> <laughs> Ayan, mga comment talaga pag hindi naintindihan. boss, kailangan ko mag- Boss, kailangan ko maghanap buhay. Pero hindi ko na yung pinag-uusapan eh. Basta itroll mo lang, dali itroll mo lang yan. yan sabi mo na lang, bakla, okay na yan. Mukhang gano'n yan eh. <laughs> <laughs> Ayan. Kaya, ang point ko, hindi ito naintindihan ng marami, including itong troll na ito, no? Magkalabang binaya dito, baka isang daang piso lang. Ang point ko ganito, ah, uh, ba natin itutuwid yung sitwasyon na pwedeng marami napapapirma sa ganitong initiative na hindi naman tayo naintindihan yung issue. ba? Diba? Lalo may survey na hindi ganun karami ang bilang ng mga Pilipino na nabasa na nga. Or actually, naintindihan yung constitution, di ba? Ano tingin mo diyan? Yeah, oh, yan yung isa yan sa malaking pangamba ko eh, na marami pa sa atin ay close to 80% of us talagang hindi sapat ang pagkakaunawa sa saligang batas natin, no? So yung mga efforts na ganyan, yung yung people's initiative, yung diretso ka sa tao, hihingian mo ng signature, kaya sa ang sabi ang description ko is dubious eh kasi how how can you assure or how can you ensure na yung butante naiintindihan niya yung yung sinasabi mo no yung pinapagawa mo sa kanya basically no na amendahan natin yung constitution natin dahil ganito ang mangyayari ganito ang problema yung yung scenario na lang isipin mo eh na nag-uusap ba kayo ng matino? Di ba? Maganda ba yung usapan ninyo, yung diskurso ninyo? O papapirmahin mo na lang siya sa papel, papabasa mo kunwari yung amendment, di ba? So, hindi maganda yung, ano eh, hindi maganda yung konteksto ba? Dahil hindi tayo nakakasigurado na nagkakaroon ng genuine na deliberations between the proponent and the voter. Kaya kasi mm -hmm. kaya ang ano ko diyan is dubious ako diyan na at this stage no at this stage in our history eh hindi siguro natin magagawa ng tama yan yung people's initiative. With mm -hmm. all due respect to to our fellow Filipinos naman ano uh, but the reality is talaga uh, marami sa atin majority sa atin 80% eh hindi talaga sapat ang pagkakaunawa sa ating constitution. Oh eh. Ito nga pala, alam ko matagal ko lang ano eh. Ilang beses ko na rin naitanong sa ito, no? Kasi hindi naman ito yung first time na napag-usapan natin itong ano, pagbabago sa konstitusyon. Actually, Attorney Mike, 'di ba? Ano ka? Tama ba? Pabor <laughs> ka naman na uh, paritan yeah. yung ilang provision, 'di ba? Dahil hindi naman yeah. talaga siya perfecto, tama ba? That's true. Uh, napag-usapan natin extensively the last time yung uh, term period at term limits ng mga local officials, no? And I always said, kaya nat kaya i well, i am in favor of reforming that is marami na mga pag-aaral na nagsasabi na kailangan na talagang baguhin yon Oo oh, nga ito yung tanong ko no kung hindi ganun karami yung bilang ng mga Pilipino na nabasa na o naintindihan yung konstitusyon meron bang ano yan parang threshold or at least yung ano lang minimum na sana man lang pagpumalo ng ganito yung level of understanding among specific number of Filipinos, eh baka yun yung time na mas magandang pag-usapan na. My, next my next point is, aabot ba tayo sa ganun? Kasi nga, <laughs> may problema ng educational system natin, no? Nandyan yung manipulation pagdating sa social media. Tapos, mag -e expect pa ba tayo na umabot tayo sa ganun punto? I mean, I might be cynical, pero what do you think? Yeah, oo. Oh, uh, that's a legitimate concern, no? Uh, pero ako kasi uh, na isipan ko na 'yan at parang nag-give up na ako dun sa paghihintay ng specific number no? or a specific percentage kasi parang mahirap maabot 'yun eh uh, if we're going to wait for let's say 50% of us uh, na ang may alam no or 30% na lang ang hindi sapat ang ang kaalaman that might uh, you know take a long time or baka hindi na natin maabot yon for some reason or another so para sa akin uh parang to compensate ang sinasabi ko lang lage, if we are going to pursue constitutional reform dapat integral component is a parang comprehensive and massive education Uh, campaign din. Kahit yung mga basic principles na lang, no? hindi na natin hindi na natin pwede talaga himay-himayin yung sa ligang batas. Kahit yung mga fundamental principles like yung ano ba ibig sabihin ng separation of powers, ka kahalaga ba yung rule of law, ka kahalaga ba yung uh, human rights and also yung decentralization, yung local autonomy. Uh, kahit yun ang repasuhin natin na, na maganda naman, na maayos naman. And then doon tayo, doon tayo mag uh, constitutional uh, amendment or revision. Parang ano 'yan, no? Pwede ko bang i-relate ng konti para naman yung mga troll na dinudugo yung ilong ngayon, simplihan natin yung usapan, no? Correct may farmron ha. Kung nag agri ka dito sa aking uh, uh, example. 'di ba marami naman dito sa atin mga chismoso at saka chismosa, 'di ba? May opinion do sa mga artista na naghiwalay o kaya sa kapitbahay o kaklase na medyo controversial yung love life. 'Di ba bago man nan tayo kumampe, ano ka ba? Team babae o team lalaki? 'Di ba alamin mo muna yung facts of the case, 'di diba? <laughs> ba? meron bang third party? Kapabayaan ba isang partido? Meron bang nanloko? 'Di ba? Kung, kung sa ganong simpleng chismis, we take uh, positions pero we before do, we before we do that inaalam natin yung basic information eh what more kung pag-uusapan natin yung saligang batas di ba ilang naisip ko diyan that's correct that's correct no uh we have to make an effort then i mean i suppose yun yung gusto mo sabihin ano uh, we have to make an effort then as citizens na pag-aralan uh and ang, ang, ang delikado kasi Christian is yung nakikita natin mga proponents of charter change. In, ang, ang feeling mo they're taking advantage of the lack of ano eh uh, understanding of our people of the constitution. Yung gusto nilang uh, mang mang ang taong bayan sa saligang batas para matulak nila yung gusto nila. Correct yung mapapansin mo lalong-lalo na yung mga masyadong magaling mag-offer ng mga dahilan no na kapag binuksan natin ang saligang bat ang mga economy ang economic provisions dadami yung investment magkakaroon tayo ng trabaho etc etc yung talagang nangangako ng buwan as they say doon pa lang doon ka na magduda no kasi that's not really going to happen automatically, diba? Uh, so, yung pag-amyenda o pag ng ating saligang batas, uh, kailangan maunawaan natin bakit natin ginagawa yon. And the first thing to do that is kailangan maunawaan natin ano yung ating saligang batas. Oo nga eh. I agree, no? Tapos ang isa pang problema dyan, Atty. Mike, yung bang pag hindi naintindihan yung issue, tas, mag a la lang to authority. Teka, eh, sinusulin ni congressman, matali ng tao yan, bilib ako dyan eh. It must be right. Di ba? Kung maga, yeah, hindi, yun eh. hindi mo na ginagamit yung sarili mong faculties or capabilities to understand it. Tapos sabihin mo na lang, hindi eh, supportado ni congressman o ni mayor o ni senator. Eh, okay na yan. Di ba? Matatali ng yeah. tao yan, nag-aral yan eh. Di ba? Yung ganun ba? Yeah. <laughs> yeah. yun, yun nga yung nakakalungkot dun eh. Uh, kasi, yung mga proponents na most of them are congressmen, no? Yung parang humuhugot na lang sila ng mga kung anong-anong justification ba. Uh, para lang ma, ma lang yung may may masabi sila na merong sense na matino pero for us no for us na talagang pinag-aaralan yung constitution eh nakikita naman natin na wala namang katuturan yung sinasabi nila. No? Hindi siya evidence-based, hindi siya evidence influence Kung hindi, yung parang meron lang hinuhugot, may nabasa lang sa internet or sa, may nag lang, eh, yun na yung dahilan para baguhin yung ating constitution. At hmm. ang nakakalungkot, dahil meron siyang posisyon sa gobyerno, eh, paniniwalaan siya ng ilan natin mga kababayan. Okay. Well, medyo nakakalungkot, no? Pero an tabayan natin, eh. Ang problema, yung mga nagpapakilos niyan, ito yung mga inelect na mga tao, no? Ito yung tinatawag nating representative democracy. Eh, binoto nyo yan, eh. Diba? Iba, iba yata. Siyempre, ibang senador binoto ko rin, no? <laughs> Pero hindi, hindi karamihan. <laughs> hindi ka naman binoto yung mga bugok, no? <laughs> Pero ang point ko. <laughs> kung baga, yung mga nakaupo ngayon dyan, binoto ng tao, so sila yung representatives natin, di ba? So this is what we call representative democracy. Ngayon, kung yung sinusulong nila, eh makakabuti sa atin, eh okay. Pero kung hindi, ay eh, good luck, di ba? yun ang punto ko dyan. <laughs> so, basically, ang kailangan natin parating sa mga nakikinig sa atin is uh, yung people's initiative, uh, yan dapat bantayan natin, lalong-lalo lalo na kung may mga nagagamit na government resources, <laughs> kung merong nagagastos na pera ng bayan, that's unlawful. No? Uh, hindi tama yon na yung mga proponents in the process of gathering signatures etc etc ay ginagamit nila yung government resources at uh, government funds that's wrong so yun ang dapat bantayan natin pero yung effort ng Senado yung kay Senate President Zubiri I think we should take that seriously in the sense na tanungin natin siya no uh, anong basis sa uh, anong basis mo dyan sa mga proposals mo And let's listen to the explanation. Uh, hindi naman pwedeng pangako lang na kapag binago natin yun, eh, magdadatingan yung mga investors. No? Uh, hindi naman ganun yun. Eh. So, magpakita siya. No? Magpakita siya ng pag-aaral na kapag binuksan mo yung sektor ng edukasyon, for example, di ba? kapag binuksan mo yung sektor ng public utility, tsaka ng advertising, Uh, anong basis no anong basis noon uh, na masasabi natin na paggawin natin ito ganito yung mga positibong mangyayari <laughs> that's the way we should look at it hindi yung usapan lang na de kailangan natin buksan yan kasi nahuhuli na tayo sa foreign direct investment I mean it, it, hindi logical yung ganong reasoning eh. actually yung tinatawag na evidence based uh, policy making no? Uh, sana ginagawa consistently. Well, maraming salamat Attorney Mike for joining us, no? Napakatiyaga mo magpaliwanag and uh mukhang maganda din sa lugar mo, ang ganda ng background mo. Ha? Uh, <laughs> maraming salamat Christian uh, at uh, eh, you know, ka. That's first tayo. <laughs> May mag ako sa likod eh, hindi ko mahugot eh. Anyway, maraming salamat uh, Attorney Mike ha. Sa so, ulitin, maraming maraming salamat. Yes sir, maraming salamat. Okay. Yan po si Attorney Michael Henry Yusinko. Okay ba? Hmm. Kagal lang ah. yung troll, hindi na bumalik ah. Hinahanap ko siya. Nasaan na yun? Yung kanina. Yung pinost ko pa yung comment niya. Nakakota ka na ba? Diba beses ka na gano'n? Nag-post? Ah, okay. Sige. Oo. Baka naman naghahanap buhay lang. No? Yung mga ganyan trolls kasi, ano yan eh. Baka naman gusto lang kumita para sa pamilya. Pero ano yan, mga insignificant yan. Mga kuto, kuto lang yan sa diskurso. Okay? Ang uh, gusto ko po ipunto rito, no? Meron pala tayong ilalabas tomorrow, no? Meron po tayong ginagawang explainer tungkol po dito sa People's Initiative. Hopefully, makatulong po kahit papano doon po sa mga manunood. Uh, pinapaliwanag po natin dito kung ano ba yung modes of changing or amending or revising the Constitution ano po ba yung mga dapat nating bantayan pagdating dito sa People's Initiative? Ano to? Uh, part of our humble contribution para dito sa public discourse. Panoorin nyo po, ipopost natin yan tomorrow. Para tapos, kung meron kayong kilala na sa tingin nyo, po, oh, mukhang dapat malaman nyo itong impormasyon na to, ishare nyo na lang po para mas maintindihan nila. Ginawa natin very um, easy to understand yung yung pagpapaliwanag natin. Kasi nga, complicated dyan eh, no? Buti nga kayo, nakikita ko yung mga comments nyo. Ang gaganda ng mga, ah, uh, karamihan ng mga comments dito, no? Ibig sabihin, talagang, ano, concern kayo sa issue. Ang problema, iba mga kababayan natin, no? Talagang, ah, uh, baka talagang hindi nagsisika para unawain eh. At eh, tama yung sinabi ni Attorney Mike, no? Ito yung problema minsan sa mga politiko natin at saka dun sa ibang mga grupo na pwedeng meron mga pansariling interes, baka yung na-exploit nila yung kakulangan sa impormasyon. Matapatin na natin, kamangmangan ng ilan sa ating mga kababayan para ting dito sa isyo ng konstitusyon, di ba? Imbis na tulungan silang mas maunawaan yung isyo, i-exploit e pa sila. No? Yan ang problema kasi pag-impormasyon, hindi nagagamit sa tama. Kaya ang suggestion ko po, I strongly urge all of you, no, yung mga nanonood dito, nakikinig dito sa ating podcast, um, in your own little ways, subukan nyo pong magpakalat ng tamang impormasyon. Kunwara dito sa ano, dito sa issue ng charter change. Para within your own circles, ipaliwanag nyo ng konti. Ano ba yung issue? Ganyan-ganyan, di ba? So makatulong man lang tayo kasi nga yung epidemic of uh, stupidity on social media, It talagang it's all over, no? Baka nga hindi na epidemic, eh. It's, it's a pandemic. So, kahit pa paano, medyo, ano, mabawasan natin yung kamangmangan. Okay? So, yun po. Pasensya na. Medyo sumabit internet natin kanina, no? So, maraming maraming salamat po for joining us. Bukas po, makita-kita tayo. And definitely, uh, bukas po natin ilalabas yung ating explainer, fast first explainer about the, uh, about the People's Initiative. Okay? Maraming maraming salamat po and uh, shout out kay John Mark, okay, pahabol, kay, kay Ma'am Eden Ulonan, uh, shout out, uh, kay Seven Samurai na mahilig sa club, nakikita ko yung mga post mo, si Grace Kitayama, maraming salamat sa iyo. Ano pa ba? Ayan, sige. At yung aking father-in-law, nanonood kanina, si attorney uh, Oscar Bernardo. Ayan, daddy, maraming salamat po sa pananood. Ayan. Okay. Sino pa ba? Oh, si Jonathan. Oo. Oh, nakita na ba kayo ni Seven Samurai? Madalas kayo mag-usap eh. Ayan. Si Josephine Ubalde watching from Bulacan. Ayan. Shout out sa'yo. Ayan. Bev, totoo yung sinasabi ko. No? Kasi nga, pangit naman kung tipong nag-uusap-usap tayo dito sa ating platform pero hindi naman tayo nakakatulong sa ibang mga kababayan natin. No? Information is key. No? The problem is information is very much manipulated in many cases now. Ayan. Sabi ni Yang Moon, ang linis ngayon ng audio mo. Audio mo po. Hindi kasing linis na winners ng loto ng PCSO. <laughs> mo pinagtitripan mo yung ano ah, yung doctored photo, no? Uh, inedit na photo nung nanalo sa loto, no? Nakakatawa, no? Ang dali-daling hulihin eh. Pagkakita mo pala, mukhang pinatong lang eh. Na. Mukhang kulang sa photoshopping skills eh. No? Yung Canva mas madali ah. Yun. Talaga mapapaduda ka eh, no? Maiisip mo. Pero mo talaga nanalo eh. Bakit gano'n? Di Iba talaga ano, no? Ibang bansa natin eh. No? Isa ang hirap mahalin ng Pilipinas eh. No? Mahal na mahal mo pero ang hirap, hirap mahalin eh. No? Okay. O sige. Maraming salamat po si Ru Ruben. ganaden Watching from Siargao. Ayan. Maraming salamat sa iyo. Okay. Oh, sige, kita-kita po tayo bukas. Maraming maraming salamat po. Ako po si Christian Esguerra. Thank you, thank you, thank you. Music.